Sandali lang. Sama ka na sa akin. Teka, baka may makakita sa atin eh. Wala yan, akong bahala. Pare naman, nandito tayo sa loob ng school. Baka kasi may makahuli sa atin eh. Alam mo namang may asawa ko, di ba? Isang mapagpalang araw po sa inyo, Miss Love. Pati na rin sa mga listeners ng channel mo. Itago niyo na lang po ako sa pangalan na Karen. 31 taong gulang at isang public school teacher dito sa Laguna. Kasal na ako sa asawa kong si Greg na isang seaman, 37 years old. 7 taon na ho kaming kasal na dalawa at sa loob nun ay naging mabuting may bahay ako. Wala kaming naging problema. May isa na kaming anak, si Ina na 4 years old na. Inaalagaan ng nanay ko dahil maghapon din ako sa trabaho. Matagal na rin akong pinapahinto ng asawa ko. Huwag na daw akong magtrabaho dahil kaya naman daw niya kaming buhayin. Pero hindi. Ayoko dahil ito na ang nakasanayan ko at mahal ko ang propesyon ko. Pero ito rin pala ang magiging dahilan ng pagkakasala ko sa aking asawa. Sa totoo lang, nahihiya ako. Pero naglakas loob po akong ikuwento sa inyong lahat ang kwento ng aking buhay. Hindi para husgahan at kamuhian ninyo, kundi para maging aral sa iba ang kwento kong ito. Isang pagtataksil na ginawa ko sa mismong paaralan kung saan ako nagtatrabaho. Opo, tama kayong narinig. Sa eskwelahan namin ginawa ni kumpare ang kataksilan namin. Nakakahiya bilang guro, pero sabi nga, tao lang ako. Tao lang kami. Nagkakasala din at hindi naman kami perpekto. Mabait si Greg, ang mister ko. Responsable at talagang mahal na mahal kami. Pero gaya ng ibang misis ng seaman, nasanay akong tiisin ang lungkot, ang lamig ng gabi, at ang paulit-ulit na tanong na, kailan ko ba ulit siya makakasama? Kaya ko pa ba? Isang taon na halos mula nung huli kaming magkasama ni Greg. Tuwing gabi lang kami nagkakausap. Pero iba pa rin talaga yung may kayakap ka. May kausap ka habang kumakain. May kahati ka sa pagod at may naglalambing sa'yo. Lalo na sa tuwing malamig ang gabi. Babae ako at may pangangailangan din. Isang babae na mabilis matukso. At doon na nga pumasok si Paring Paul. Si Paul ay matagal na naming kaibigan ni Greg. 36 years old at hindi niya rin po tunay na pangalan. Actually, tropa na talaga sila noon pa ng mister ko. Kumpare namin siya dahil ninong siya ng anak naming si Ina. Guro din siya sa parehong school kung saan ako nagtuturo. Kaya araw-araw kaming magkasama. Araw-araw nagkikita at araw-araw nagkakausap. Minsan nga partner ko siya sa paggawa ng modules. Minsan naman sa school activities. Matalino si Paring Paul. Kuwela. At to be honest, gwapo rin at wala pang asawa. Hindi ko naman siya pinapansin noon. Pero naglumaon. Yung simpleng tawanan namin sa faculty room, naging hint ng kilig. Yung mga simpleng kaya mo yan Karen, nagiging mas personal. Mas nararamdaman ko yung presensya niya kaysa sa asawa ko na nasa malayong dagat. Hindi naman din ho sa pagbubuhat ng bangko, maganda ako. Maraming nagsasabi, ligawin din ako kahit alam nila na may asawa na ako. Pero never akong nagkasala sa asawa ko dahil sabi ko nga, hindi ko siya magagawang lokohin. Pero hindi. Mali.
dahil nagsalita ako ng tapos. Akala ko hindi ko magagawa, pero nagawa ko. At ang masakit pa, sa kaibigan pa ng asawa ko. Siguro nga, sadyang naging marupok lang din ako. Nagumpisa ko yung lahat nung isang gabing maulan. Late na kaming natapos ni Paul sa paggawa ng lesson plan para sa isang seminar. Nasa faculty room kami. Kaming dalawa na lamang ang naiwan. "Ma'am, uwi ka na, baka gabihin ka namang masyado," sabi niya habang nagliligpit na ng kanyang gamit at nag-aayos ng laptop. Malakas pa yung ulan eh. Wala rin naman ako masasakyan yan, sagot ko. Di sumabay ka na sa akin, hatid na lang kita, sabi pa niya. Naku, hindi na pare, magkaiba naman ang direksyon yung bahay natin eh. Mag-aantay na lang ako ditong tumila yung ulan. Ano ka ba, ngayon lang naman eh. Baka mamaya sabihin pa ni pare, hindi kita tinutulungan. Tsaka baka abutin ka din dito ng hating gabi, sa kakahintay na tumilang ulan. Wala kang makakasama dito kundi multo. Natawa pa ako sa biro niya. Sige na nga. Hindi ko alam kung tama pa ba yung naging desisyon ko nung oras na yun. Pero yun ang naging daan upang mag-umpisa kaming magkalapit. Sa loob ng kotse, Miss Love, tahimik lamang kami. Rinig ang buhos ng ulan mula sa bubong ng sasakyan. Hindi rin maiwasan na magkadikit ang balat namin. At alam ko sa sarili ko, nakakaiba ang nararamdaman ko nung mga oras na yun. Ilang minuto pa ang lumipas nung magtanong siya. Kamusta pala kayo ni pare? Kailan palang uwi niya? Ayos lang naman. Mahirap pero ganun talaga. Kailangang kayanin dahil mahirap talaga ang LDR. Napatingin siya sa akin. Ilang segundo kaming nagtitigan. Yung mga mata niya parang sinasabi sa akin na iintindihan niya ako. Ikaw, kumusta ka rin? Hanggang ngayon hindi ka pa nag-aasawa. Anong plano mo? Bakit sa akin naman napunta yung usapan? Natatawang biro niya. Siyempre, hindi ka na bumabata, no? Sayang lahi mo. Sabi ko pa. Naghahanap din naman ako eh. Pero gusto ko kasi yung kasing ganda mo sana. Natawa ako. Maganda pa ba ako? Halos hindi na nga nadidiligan eh. Biro ko pa. Pero nung tumingin ako sa kanya, naging seryoso siya. Gusto mo ba? Papayag ka ba? May alam akong paraan. Pupunan ko muna ang pangangailangan mo. Kung gusto mo, kahit ngayong gabi. Alam kong mali yung sinasabi niya, pero hindi ako nagalit. At parang nadala pa nga ako. Para bang bigla, gusto kong maramdaman ulit na babae ako. Natukso ako noon, Miss Love. Mahaba pa ang naging biruan namin na yun. Marami pang pasaring na nangyari. Wala siyang ginawa kundi biruin ako na kayang-kaya niya raw akong pasayahin sa paraang alam niya. At pagkatapos nun, hinawakan niya yung kamay ko. Maingat, hindi bastos, hindi nagmamadali. At doon na nagsimula ang isang kasalanan. Malamig ang aircon ng sasakyan, pero ang nararamdaman namin ay hindi maikakailang parehas. Hanggang sa hinalikan niya ako at hindi ako tumanggi, Miss Love. Parehas kaming nagkasala sa unang pagkakataon. Hininto pa niya yung kotse at doon na nga naganap ang isang pagtataksil. Yes, nakakakaba talaga pero nakaka-excite na baka may makakita sa amin. Mabuti na nga lang talaga at tinted ang bintana niya. Idagdag pa na gabi na at maulan pa. Sa totoo lang, sa mga Facebook ko lamang yun nakikita. Kaya hindi ko talaga akalain na mangyayari din yun sa akin. Hindi ko sinasabing inagaw ako ni Paul.
Hindi ko rin masasabing hindi ko ginusto. Kasi yung totoo, hinanap ko yung lambing, hinanap ko yung init, at siya yung nandoon. Hindi ko alam kung tama pa ba yung nararamdaman ko o baka nga tinakasan ko lang ang lungkot. Matapos ang lahat, hingal kaming dalawa. Tila napunan ang pangangailangan ko ng ilang taon sa isang gabi lang na yun. Pagka-uwi ko, may chat si Greg. Love, sorry late na ako naka-online. Nasa engine room ako kanina eh. Kumusta ka? Kumusta kayo ni Ina? Pinilit kong ngumiti sa sarili ko, pero may bigat na sa puso ko. Okay lang ako, love. Napagod lang. Mista kita, sabi ko. Hindi ko masabi-sabi sa kanya yung totoo. Kasi alam kong maling-mali ang nagawa ko. Kinabukasan, nagkita ulit kami ni Paul sa school. Walang usapan tungkol sa nangyari. Pero yung titigan namin, nagsisisigaw ng malina. Pero ang sarap sa pakiramdam. At doon ko nakita kung gaano kabilis mahulog ang isang pusong uhaw. Pagkatapos ng gabing yun, halos araw-araw ko nang naiisip si Paul. Minsan nga napapaisip ako habang nag-aalmusal kami ng anak ko. Tama pa ba to? O baka naman nawala na ako sa tamang direksyon. Nakakahiya dahil parehas pa kaming guro na dapat nagtuturo ng magandang ehemplo. Pero ito kami, gumagawa ng kataksilan sa likod ng asawa ko. Pero habang sinasabi ko sa sarili kong mali, ang puso ko nananabik naman. Nananabik na makita ulit si Paul sa school. Ang mga ngiti niyang may kahulugan. Yung mga simpleng hawak sa braso ko na mas matagal kaysa sa dati. Hindi na ito basta kaibigan lang. May nabuo na. At alam ko sa sarili ko na unti-unti nahuhulog ako. Lunes, pagkatapos ng klase. Habang nag-aayos ako ng mga papel o ng mga papel sa table ko, lumapit si paring Paul. Wala nang masyadong tao sa faculty room at kaming dalawa na lamang. Uy, tapos ka na ba? Tanong niya. Konti na lang, bakit? May gusto lang sana akong ipakita sa iyo. Naglakad siya palabas. Sumunod ako. Sa likod ng building may isang luma pero saradong stockroom. Bihira na itong buksan. Pero may susi si Paul dahil siya ang in charge sa mga supplies. Pagpasok namin, amoy na amoy ang lumang papel. Madilim at may maliit lamang na bintana. Doon niya ako hinarap. Karen, bulong niya. Hindi siya nagsalita agad. Hinawakan niya pa ang bewang ko. Lumapit siya. Ramdam ko ang init ng hininga sa pisngi ko. Paul, mahinang sabi ko. Alam mong may asawa ko, di ba? Natatakot ako. Alam ko, sagot niya. Pero pareho lang naman tayo ng nararamdaman, di ba? At bago pa ako makapagsalita noon, hinalikan niya ako. Dahan-dahan, matagal, at hindi ko siya tinulak. Sa halip, napapikit ako at gumanti. Nakakaadik. Kaya pala, sinasabi nila na masarap ang bawal. Pagkalabas namin, parang walang nangyari. Pero sa loob naming dalawa, pareho naming alam ang katotohanan. At sa araw-araw na lumilipas, paulit-ulit namin yung ginagawa. Sa mga tawag tuwing gabi, habang nasa kwarto ang anak ko at ang mister ko ay nasa barko, lihim akong gumagawa ng kasalanan. Love, miss na kita, sabi ni Greg sa isang tawag. Miss na rin kita, love. Grabe, ang tagal na nating hindi nagkakasama. Pero habang sinasabi ko yun sa kanya, kachat ko si Paul. May chat siya sa kabilang screen. Miss ko na yung halik mo, babe. See you bukas
same time. Oo naman, ingat ka ha. Hindi ko alam kung saan ito patutungo. Ang alam ko lang, masaya ako. Kahit na bawal. Kahit na mali. Pero sa bawat halik ni Paul, sa bawat haplos niya habang walang nakakakita, mas lumalalim ang bangin na tinatalon ko. Hindi ko napansin na ilang buwan na rin pala kaming nagtatampisaw sa bawal ni Paul. Parang ang naging normal na lang. Pagkatapos ng klase, may saglit na lambingan sa stock room. May pasimpleng hawakan sa ilalim ng table sa faculty. May mga palihim na chat sa gabi habang kausap ko si Greg sa video call. Oo, nagiging dalawa na ang mundo ko. Sa umaga, guro't ina ako. Sa gabi, asawa ni Greg. Pero sa pagitan ng lahat ng yun, naging babae ako ni paring Paul. Isang araw, habang nasa loob kami ng kotse niya, nakatambay lamang kami sa isang liblib na part ng barangay. Yung tipong walang masyadong tao. Doon kami nag-uusap. Doon kami nagkikiss. Doon kami tumatawa at panandali ang nakakalimot na bawal kami. Habang nakaakbay siya sa akin, tinanong ko siya, Paul, anong gagawin natin? Mahinang tanong ko. Bakit, ayaw mo na ba? Tanong niya habang hawak ang buhok ko. Hindi sa ganun. Natatakot lang ako eh. Paano kung may ibang makaalam? Paano kung si Greg o iba? Bigla siyang natahimik. Hinawakan niya ang kamay ko. Alam ko, Karen. Pero mahal na kita eh. Hindi basta landi na lang to. Hindi na to biro. Napapikit ako. Kasi kahit mali, ang sarap pa ring marinig. Kasi totoo rin, nahuhulog na rin ako. Pero sa bawat sikreto, may panganib. Isang hapon, habang nag-uuwian na ang lahat sa school, papunta na sana ako sa kotse ni Paul ang tawagin ako ng isang co-teachers namin na si Ma'am Telma. Chair Karen, sandali lang. Pwede ba tayo mag-usap? Ngumiti ako. Sure po. Bakit po, Chair? Wala naman. Napapansin lang kasi dito na madalas kayong magkasama ni Paul. Biglang nanlamig ang katawan ko. Oho, kasi partner ko siya sa project ngayon eh. Kaya lagi kaming nagtutulungan. Ngumiti lang siya, pero parang may ibang ibig sabihin. Basta mag-iingat lang ha. Maraming mata sa paligid at hindi lahat ng tingin ay pabor. Ngumiti ako pero ramdam kong pinagpawisan ako. Pagdating ko sa bahay, tahimik lang ako habang nagliligpit ng mga gamit ni Ina. Pero ang hindi ko alam, nakarating na rin pala sa mister ko ang balitang yun. Nang bigla kasi siyang mag-text sa akin at sinabi na, Love, may sinasabi si Kuya Bong sa akin. May mga chismis daw dyan sa school niyo tungkol sa inyo ni Paul. Parang nanlamig talaga lahat ng parte ng katawan ko. Hindi ko alam kung anong isasagot ko. Umikot bigla yung mundo ko. Ha? Ano naman daw chismis? Nagmamaang-maangan kong tanong. Wala naman akong naririnig. Baka naman gawa-gawa lang ng chismosa sa faculty. Alam mo na. Basta mag-iingat ka ha. Ayoko lang naman na masangkot ka sa kung anong issue. Pilit akong ngumiti. Pero deep inside, durog ako. Kasi habang lumalalim ang relasyon namin ni Paul, palapit na rin ang pagbagsak ng lahat. Kinabukasan, mas naging maingat kami ni paring Paul. Wala munang stock room, wala munang tago-tagong lambing. Pero ramdam ko sa bawat titig niya, sabik pa rin siya. Ako rin naman, pero kailangan naming magpigil. Minsan, sabay pa rin naman kaming umuwi. Minsan naman nagkakasalubong kami sa CR, sa admin building. At sa loob ng 1 minuto, nagnanako kami ng halik.
Pero kahit gaano namin subukang itago, may mga matang hindi mo kontrolado. At sa bawat tingin ng mga kasama naming guro, ramdam kong unti-unti kaming nabubunyag. Hanggang isang araw, biglang nag-chat si Greg. "Love, uwi ako next month ha, biglaan eh. May emergency sa crew, pina-early sign-off ako." Para akong binuhusan ng malamig na tubig. "Next month?" "Oo, excited ka ba?" Oo naman." Pero sa isip ko, takot ang nararamdaman ko. Kasi pagbalik niya, kailangan kong pumili. Dumating si Greg ng mas maaga sa inaasahan. Halos 2:00 ng hapon noon, nung nasa bahay na siya. Hindi niya ako sinabihan kung uuwi ba siya dahil para sorpresa raw. Pero ako, nasorpresa talaga ako. Pagbukas ko noon ng gate, dun ko siya nakita. Ngiting-ngiti, may dalang pasalubong, may bitbit na yakap. Para akong binatukan ng konsensya. "Love," yakap niya sa akin. Tuwang-tuwa talaga siya. Pero ako natakot. Pero hindi ko naman pinahalata. "Love," sagot ko na nanginginig ang boses. "Ang laki ng pinayat mo ah." Ngumiti siya. "Kain tayo sa labas mamaya ah. Treat ko. Namiss ko na yung spaghetti mo tsaka yung kwento mo araw-araw." Ngumiti ako, pero ang utak ko nagpapanik. Paano to? Paano si Paul? Paano kung makalabas na ang chismis? Pumasok siya sa loob at tuwang-tuwa ang anak kong si Ina nang makita ang kanyang ama. Kinabukasan, pumasok pa rin ako sa school. Sinabi ko kay Paul na bumalik na si Greg. "So anong plano mo?" tanong niya. "Wala. Normal lang. Wala namang alam si Greg eh. At wala dapat makaalam. Karen, hindi ko na kayang ganito na lang. Paul, please. Wag muna ngayon. Ayusin ko muna to. Bigyan mo lang ako ng konting panahon." Natahimik siya. Pero alam kong nasaktan rin siya. Ilang araw pa ang mga lumipas. Kumain kami sa labas. Nag-date kami ulit ng asawa ko. Yung parang dati, pero hindi na tulad ng dati. Kasi kahit gaano niya ako pinapasaya, may ibang taong hinahanap ang puso ko. Pero hindi ibig sabihin nun ay wala na akong pagmamahal kay Greg. Mahal ko siya. Pero kasi, iba yung binibigay sa akin na saya ni Paul. At doon ako nalilito, Miss Love. Hanggang sa isang gabi, nahuli niya ako. Nabuking niya ako. Habang naliligo kasi ako noon, nakalimutan kong i-log out yung isang account ko sa laptop. Nakatanggap ako roon ng message galing kay Paul. "Babe, di ko na talaga matiis. Miss ko na yung huling yakap mo sa likod ng stock room. Kahit 1 minuto lang ulit bukas, please." Paglabas ko ng banyo, andun siya. Hindi umiiyak, hindi galit, kundi tahimik lang. Nakaharap siya sa laptop ko. Yung mga mata niya, yung tipo ng tingin na mas masakit pa sa kahit anong salita. "Gaano na katagal?" tanong niya. Garalgal na ang boses. Hindi ko siya matingnan. Kasi alam ko na may nabasa na siya. Na alam na niya. Si Paul. Si Paul talaga, Karen? Bulong niya. "Greg, sorry. Hindi ka na ba nahiya? Kayong dalawa. Guro kayo, Karen. So totoo pala yung chismis na nakarating sa akin. Ginawa mo akong tanga. Ginawa niyo akong tanga. Habang nasa barko ako, ikaw at ang anak natin ang iniisip ko. Kayo yung dahilan kung bakit araw-araw nakakaya ko." "Greg, sorry." Hindi ko sadya. Umiiyak kong sabi. "Hindi ko kailangan ng sorry, Karen. Sagutin mo yung tanong ko. Kailan pa?" "Matagal na.
Nagsimula lang sa kwentuhan, sa pag-unawa, pero hindi ko sinasadya. Nawala lang ako, Greg. Natukso lang ako. Tumango siya, pero halatang nilulunok ang sakit. Alam mo, habang ako ilang buwan sa barko, hindi ako makatulog sa kakaisip kung okay ka. Kung kumusta kayong dalawa. Yun pala, busy ka at nagpapatikim kay Paul. Kinabukasan, Miss Love, nag-impake ang asawa ko. Greg, saan ka pupunta? Uwi muna ako, Karen, pero huwag ka mag-alala. Walang makakaalam ng sikreto mo. Asawa pa rin kita. Ayokong matanggal ka sa trabaho mo dahil sa katarantaduhang ginawa niya sa akin. Pero mas lalong ayokong ipahiya ang anak natin. Ayokong tuksuhin siya ng ibang mga bata dahil sa ginawa mo. Kailangan ko lang huminga. Pero hindi ko alam kung kailan ako babalik. Pero love, please, maawa ka naman Bigyan mo ako ng chance. Tanungin mo muna yung sarili mo. Kung ako ba talaga yung mahal mo. Kasi ako hanggang ngayon, ikaw pa rin. Pero hindi ko lang alam kung kaya ko pa. Wala akong nasabi. Hindi ko siya napigilan. Kasi alam kong may dapat din akong pagbayaran. Yun yung kapalit ng ilang buwan kong pagpapakasasa sa piling ni Paring Paul. After noon, hindi na ho nagparamdam si Paul sa akin. Sa tingin ko kinausap siya ng asawa ko. At marahil natakot rin si Paul sa pwedeng mangyari sa amin kapag nagdemanda ang mister ko. Araw-araw akong gumigising sa kama namin na walang nakahawak sa akin. Wala nang video call sa gabi. Wala nang ingat ka sa trabaho, love. Maraming gabi, halos gabi-gabi na umiiyak nga ako. Hindi dahil naiwan ako. Pero dahil unti-unti kong na-realize na sa paghahanap ko ng lambing, nawala yung lalaking minahal ako ng buo. Kahit ba palaging o laging malayo. Ilang buwan nang nakakalipas, Miss Love. Sa ngayon, patuloy pa rin akong nagtuturo at umaasa pa rin ako na sana bumalik ang asawa ko sa akin. Na sana sa araw-araw kong paghingi ng paumanhin sa kanya ay matutunan niya akong patawarin. Ito po ang aking story. Isang kwento ng tukso, kahinaan at pagpili. Minsan, hindi lahat ng masarap ay tama. At hindi lahat ng tama ay madaling gawin. Lubos na gumagalang, Chair Karen. Handa po akong magbasa ng inyong mga komento kahit alam kong maraming galit sa akin. Ang bango mo kanina, ate Iba pala talaga kapag bagong ligo ka. Loko. Sikreto lang natin to Baka mamaya makahalata ng kuya art mo. Basta't umakto ka lang na normal. Huwag kang magpapahalata sa kanya, okay? Oo naman. Kayang-kaya ko. Basta ba palagi mo akong pagbibigyan? Para naman ganahan ako magtrabaho. Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Nais ko lamang pong i-share sa inyo ang kwento ng aking buhay na tiyak kong kapupulutan niyo ng aral. Ako nga po pala si Art, 38 anyos, at kasalukuyang nagtatrabaho bilang supervisor sa isang furniture company dito sa Cavite. May asawa na ako, si Lorna, 33 anyos pa lamang, at may isa kaming anak na lalaki, si Nathan, na 7 taong gulang na. Sa loob ng mahigit 10 taon naming pagsasama, masasabi kong naging maayos naman ang aming buhay. Hindi kami marangya, pero hindi rin naman salat. Noong magkaroon ng pandemya,
nagdesisyon kaming kumuha ng stay-in na boy para makatulong sa bahay. Hirap kasi si Lorna sa mga gawaing bahay, lalo na't nagtatrabaho rin siya bilang online seller ng mga damit at kung ano-ano pang gamit sa Shopee at Facebook Marketplace. Dumami ang order niya noong lockdown, kaya mas kinailangan niya ng katuwang. Ang napasama sa amin ay si June. 19 anyos, taga Batangas, at pinsan ng dati naming kasambahay na si Aling Melly. Maayos naman ang pakikisama ni June. Magalang, masipag, at mabilis matuto. Pero hindi ko naman sukat akalain, Miss Love, ng simpleng pagiging boy niya sa aming tahanan ay magdudulot ng malaking pagsubok sa aming buhay. Nung malaman ko na tinitikman niya ang misis ko. Tama po, mahirap mang paniwalaan at hindi ko alam kung paano nangyari, pero nahuli ko sila. Alam kong nag-enjoy ang misis ko sa kanya. At alam kong in-enjoy din ni June ang misis ko, lalo na siguro tuwing wala ako. Sa unang mga linggo, walang naging problema. Ako ang nagdadala ng pera sa bahay. Si Lorna ang namamahala sa budget at negosyo, habang si June ang nag-aalaga kay Nathan, naglilinis ng bahay at minsan nga'y nagluluto pa. Pero napansin ko, habang tumatagal, parang nagiging kampante si Lorna kay June. Madalas ko silang nakikitang nagkukwentuhan sa may kusina. Nagtatawanan habang nag-aayos ng paninda. Noong una, hindi ko naman masyadong binigyan ng mali siya. Ang iniisip ko, siguro dahil wala namang ibang kasama sa bahay ang asawa ko. Kaya't mabilis siyang nakapalagay ng loob ang binata. At naging katuwang niya rin sa araw-araw. Isang gabi noon, habang nagpapahinga ako sa may sala at nanonood ng basketball sa TV, biglang nag-text ang kaibigan kong si Ben. Nagyayang mag-inuman. Dahil matagal ko na rin siyang hindi nakakasama, pumayag ako. Nilapitan ko si Lorna sa kwarto. Abala siyang nag-aayos ng mga orders. Love, may pupuntan lang ako. Sasaglit lang. Magiinuman lang kami sandali ni paring Ben. Sabi ko. Oo naman, mag-ingat ka ha? Sagot niya habang abala sa cellphone niya. Napansin ko pa na nakangiti siya habang nagtatype. Akala ko noon, siguro may kausap lang na suki o kaibigan. Lumipas ang 2 oras, bandang 10:00 ng gabi. Nag-text si Nathan sa akin. Pinapauwi ako. Wala daw ang nanay niya sa kwarto. Nagulat ako noon. Agad ako nagpaalam kay Ben at umuwi ng bahay. Pagpasok ko, madilim ang sala at tahimik ang paligid. Sa isip-isip ko nga baka tulog na ang lahat. Pero biglang bumukas ang ilaw sa may kusina. Daan-daan ako lumapit at sumilip. Nandun si Lorna, nakaduster lang, at si June na nakaupo sa may lamesa at tila seryoso ang usapan nila. Anong ginagawa niyo? Tanong ko, medyo may halong pagtataka. Nagulat silang pareho. Love, nagpapainom lang ako ng gamot kay June. Ang sakit daw ng tiyan niya eh. Paliwanag ni Lorna. Oo, Kuya Art, nahilo kanina habang naglilinis. Pasensya na po talaga. Dagdag pa ni June. Tingnan ko silang mabuti. Parang may kakaiba nga, pero dahil sa alak at pagod na rin ako, hindi ko na lamang yun pinansin pa. Umakyat na ako sa kwarto at nadatnan ko si Nathan nagising pa. Halatang inaantok na, pero naghihintay ng mga kasama. Bakit sinabi mo wala si nanay mo sa kwarto? Tanong ko sa anak ko. Kasi po kanina pa siya wala tay eh. Narinig ko silang nag-uusap ni Kuya Jun sa kusina. Ang tagal-tagal na nila doon. Sagot ng bata. Doon na ako nagsimulang makaramdam ng kaba.
Pero pinilit kong itulog na lang ang mga hinala ko. Siguro nga sumakit lang talaga ang tiyan ni June. Kinabukasan, normal ang lahat. Naghanda si June ng almusal. Abala si Lorna sa cellphone at mga paninda. Pumasok si Nathan sa online class niya. Parang walang nangyari. Pero ilang araw ang lumipas. May mga bagay akong napansin. Una, madalas kong makita si Lorna na laging nakangiti habang may text. At kapag papalapit ako, bigla niyang tinatago ang cellphone o kaya ililipat ng ibang apps. Pangalawa, kapag wala ako sa bahay dahil sa trabaho at tuwing tatawag ako, laging nagmamadali si Lorna sa pakikipag-usap. Minsan hindi na sumasagot, kaya't sa hapon ko na lang siya natatawagan. Isang araw ng Sabado, dahil half day lang ako sa opisina, nagpasya akong umuwi ng tanghali. Hindi ko sinabi kay Lorna para masurpresa siya. Pagdating ko sa tapat ng bahay, tahimik ang paligid. Bumaba ako ng tricycle at dahan-dahang binuksan ang gate. Wala si Nathan. Nasa bahay ng kaibigan niya. Pagpasok ko ng bahay, narinig ko ang mihinang tawa mula sa loob ng kwarto ng mga paninda nila. Bumukas ng bahagya ang pinto at nakita ko si Lorna, naka-short lang at sando, habang si June, naka-t-shirt at pawisan. Tila may mga inaayos sa loob. June, ilagay mo na lang dyan sa ilalim ng mesa, sabi ni Lorna. Dito po ba ate? Sagot ni June. Huwag nang ate. Lorna na lang. Sabi ng misis ko sabay tawa. Hindi nila ako nakita. Parang may bumigat sa dibdib ko noon. Pakiramdam ko unti-unti akong binabaan ng dugo. Lumabas muna ako ng bahay at naglakad sa may kanto. Doon ko nilabas ang cellphone ko at tinext si Nathan kung nasaan siya. Sinabi naman ng bata na nasa bahay daw siya ng kaklase niya. Doon ako napaisip, may kakaiba. Sa sobrang kaba at sakit na nararamdaman ko, hindi ko alam kung paano ko babalik sa loob ng bahay nang hindi sila napapansin. Habang nakaupo ako sa may kanto, hindi ko mapigilan ang sarili kong mag-isip. Paulit-ulit na bumabalik sa isip ko ang narinig at nakita ko kanina. Yung pagtawa nila sa loob ng maliit na bodega ng paninda. Yung pagbibiro ni Lorna kay June. Sa lahat ng taon naming mag-asawa, ngayon lang ako nakaramdam ng ganitong kaba. Sa isip ko, baka naman wala lang yun. Baka naman sadyang nagbibiruan lang ang dalawa. At dahil bata pa si June, siguro natural lang na maging malapit sila sa isa't isa. Pero hindi ko rin maiwasang maalala ang mga nakaraang linggo. Ang madalas na pagngiti niya habang nagte-text. Ang biglaang pagtatago ng cellphone kapag dumarating ako. At ang mga palusot niya kapag hindi ko siya matawagan. Mga ilang minuto rin akong nagpalipas ng oras bago nagpasya na rin bumalik ng bahay. Humiga ako ng malalim at dahan-dahang binuksan ang gate. Tahimik pa rin ang paligid. Dumiretso ako sa may kusina at nagkunwaring nagugutom. Oh love, nandito ka na pala. Bati ni Lorna. Halatang nagulat sa pagdating ko. Half day kami ngayon sa opisina. Sabot ko o sagot ko sabay ngiti. Pilit na hindi pinapahalata ang nararamdaman. Si June naman parang naiilang. Hindi makatingin ng diretsyo at abalang naglilinis ng lamesa. Kumain ka na ba, love? Maghahanda ako ng tanghalian. Alok ni Lorna. O sige, gutom na rin ako eh. Sabi ko. Habang kumakain, panay ang sulyap ko sa kanilang dalawa. Pinagmamasdan ko kung paano sila kumilos, kung paano sila mag-usap. May mga sulyapan silang parang nag-uusap ang mga mata, pero mabilis ding nag-iiwasan. Mas lalo tuloy akong nakaramdam ng panibugho. Kinagabihan, habang tulog na si Nathan, kinausap ko si Lorna. Love, okay ka lang ba? Parang ang dami mo yatang iniisip nitong mga nakarang araw. Tanong ko. Ha? Wala naman, love. Busy lang talaga sa mga orders. Tsaka kay June, ang dami ko kasing pinapagawa sa kanya. Sabay tawa niya. Kumusta ba si June? Maayos ba siyang magtrabaho? Tanong ko pa.
Sinadya kong banggitin ang pangalan niya. Oo naman. Masipag ang batang yun. Magalang, mabait pa. Sagot niya habang abala sa cellphone. Doon na ako hindi nakatiis. Hindi ko alam kung ako lang ha. Pero parang nagiging masyado naman yata kayong malapit ni Jun sa isa't isa. Diretsang sabi ko. Bigla siyang napatigil. Tumingin sa akin. Anong ibig mong sabihin, Art? Tanong niya. Medyo tumaas pa ang boses. Wala naman. Napansin ko lang. Minsan pag dumarating ako parang may tinatago ka. O kaya bigla kang nagbabago ng kilos. Grabe ka naman. Wala ka bang tiwala sa akin? Medyo may halong inis sa tono niya. Hindi sa ganun. Pero alam mo namang asawa kita. Natural lang na makapansin ako pag may kakaiba. Paliwanag ko. Umiling ito. Tumayo at lumabas ng kwarto. Naiwan ako mag-isa. Hindi ko alam kung dapat ko bang habulin siya o hayaan na muna. Kinabukasan ay linggo. Wala akong pasok. Maaga akong nagising. Pagbaba ko, nakita kong wala si June. Nasa labas daw, sabi ni Nathan. Bumili ng pandesal. Si Lorna naman, abala sa paglilipit ng mga paninda. Nagpa siya akong buksan ang laptop ng asawa ko habang nasa kusina siya. Hindi ko talaga ito ugali, pero dala ng pagdududa, hindi ko napigilan. May nakita kong open na messenger tab. May kachat na pangalan ay June B. Pinagpawisan ako ng malamig. Binuksan ko ang conversation nila. Nagsimula akong mag-scroll. Ate, ang bango-bango mo kanina. Loko ka. Secret lang natin to ah. Baka mamaya mabisto tayo ni Kuya Art mo. Alam mo, medyo naghihinala na siya. Kaya, umakto kang normal ha? Oo naman, wala kang dapat ipag-alala. Miss ko na nga yung huling ginawa natin sa bodega eh. Parang gumuho ang mundo ko habang binabasa ko yun, Miss Love. Hindi ko alam kung anong mararamdaman. Galit, sakit, pagkawasak. Agad kong nilapag ang laptop at lumabas ng bahay. Naglakad papunta sa may kanto. Nagyosi, pilit pinakalmang sarili. Ilang saglit pa, nakita kong paparating si June. May dalang pandesal. Nakasalubong pa niya ako. Kuya Art, pandesal po. Sabi niya at pilit na ngumiti. Hindi ako sumagot. Tiningnan ko lang siya ng diretso sa mata. Kita kong bigla siyang kinabahan. May sasabihin ka ba sa akin, June? Tanong ko pero mahina lang at seryoso. Ha? Wala naman ho, kuya. Sagot niya at halatang nanginginig na. Sigurado ka ba? Dagdag ko pa. Wala po talaga, Kuya Art. Pilit niyang sagot. Tumango ako pero sa loob-loob ko, alam ko na ang totoo. Binalikan ko si Lorna sa loob ng bahay. Nakaupo siya sa may sala. Nag-aayos ng mga paninda. Love, kailangan nating mag-usap. Sabi ko. Napatingin to bigla at para bang kinabahan. Ano yun? Tanong niya. Alam ko ang lahat. Sabi ko sabay lapag ng cellphone sa mesa. Pinakita ko ang litrato ng conversation nila na kinunan ko ng screenshot mula sa laptop niya kanina. Namutla siya. Hindi makatingin sa akin. Art, patawad. Mahinang sabi niya at biglang nangilid ang luha. Ano bang nangyari? Bakit? Kulang ba ako? May nagawa ba akong mali, Lorna? Sunod-sunod kong tanong. Hindi ko na napigilan ang galit at sakit. Umiyak siya. Wala. Basta, hindi ko alam, Art. Nangyari na lang. Madalas akong nag-iisa dito. Tapos si Jun lagi kong kasama. Hindi ko naman sinasadya eh. Nagkamali ako. Nagkamali kaming dalawa. Alam mo bang sinira mong pamilya natin? Sabi ko ng halos pabulong. Pero ramdam ang bigat. Umiyak siya ng gusto. Si June ay nasa labas lang at tahimik. Anong balak mo ngayon, ha? Tanong ko. Kung gusto mong paalisin si June, gawin mo. Tanggap ko ang galit mo.
Pero ayokong mawala ka, Art. Sorry. Sorry talaga. Tahimik lamang ako. Hindi ko alam kung kaya ko pa siyang patawarin kaagad. Pero para kay Nathan, para sa anak namin, kailangan ko munang mag-isip. Hindi ko alam kung ilang minuto kung nakatayo sa harap ni Lorna habang umiiyak siya. Sa loob ng mahabang panahon naming pagsasama, ngayon lang ako nakaramdam ng ganitong klase ng sakit. Parang binagsakan ng bundo ang dibdib ko. Habang pilit kong inaalala lahat ng pinagdaanan namin. Mula sa unang kita, sa simpleng kasal, hanggang sa pagbuo ng maliit na pamilya. Tahimik ako. Pilit kong nilulunok ang sakit at galit na bumabalot sa dibdib ko. Sa labas ng bahay, nakita kong dumaan si June. Dala ang mga damit niya at nakasukbit sa kanya ang maliit na backpack. Aalis na po ako, Kuya Art. Patawad po. Sabi niya na hindi makatingin sa akin. Gusto ko siyang murahin, sapakin, pero pinigilan ko yung sarili ko. Alam kong kapag nagpadala ako sa bugso ng damdamin ko, as lalo lang lalala ang lahat. Ayokong dumating sa puntong kailangan pang may masaktan sa harapan ng anak ko. Sige June, umalis ka na at huwag ka nang babalik dito. Sabi ko nang may mariin ang boses. Tumango siya at naglakad papalayo. Hindi na siya lumingon pa. Pagbalik ko sa loob, naroon pa rin ang misis ko na nakaupo sa may sofa. Magulo ang buhok at namumugto ang mga mata. Lumapit ako sa kanya at umupo sa kabilang dulo ng sala. Tahimik. Bakit, Lorna? Tanong ko sa wakas. Hindi ko alam, Arte. Mahina niyang sagot. Nagkamali ako. Nalungkot ako. Parang nakalimot ako kung ano bang tama. Natukso ako. Madalas kang wala. Tapos ako lang dito. Kasama si Nathan at si June. Naging kampante ako sa kanya, Art. Hanggang sa may nangyari sa amin. Hindi ko sinasadya. Gaano nakatagal? Tanong ko. Ilang beses? Hindi ko na alam. Hindi ko na sana uulitin eh. Pero nagpadala ulit ako. Sagot niya. Halos hindi ko na marinig ang boses niya. Pinikit ko ang mga mata ko. Masakit. Nakakabingi ang katahimikan. Parang gusto kong sumigaw. Pero walang lumalabas na salita. Alam mo ba kung anong sinira mo? Hindi lang yung tiwala ko. Hindi lang yung sarili mo. Sinira mo pati pamilya natin. Pati si Nathan apektado dito. Sabi kong pilit pinapakalma ang sarili. Umiyak siya ng husto. Lumuhod pa sa harapan ko. Diyakap ang tuhod ko. Patawarin mo ko, Art. Mahal na mahal kita. Mahal ko si Nathan. At ayokong masira tong pamilya natin. Bigyan mo pa ako ng pagkakataon. Kahit galit ka sa akin, kahit saktan mo ko. Tatanggapin ko. Basta huwag mo kaming iwan. Mabigat sa dibdib ko. Sa totoo lang. Hindi ko alam kung kaya ko pa siyang pagkatiwalaan. Pero isa lang ang sigurado ko. Ayokong lumaki si Nathan. Nawasak ang pamilya. Hindi ko sinagot ang sinabi niya. Tumayo ako at pumasok ng kwarto. Kinuha ko ang cellphone ko. Nagbukas ng messenger at tinext ang kaibigan kong si Ben. Pre, pwede ba ako dyan mamaya? Gusto ko lang lumabas saglit. Nag-reply agad siya. Walang problema pre, dito ka muna. Tara't makapagkwentuhan. Sinabi ko kay Lorna na aalis muna ako. Kailangan kong mag-isip. Wala siyang magawa kundi tumango. Kita ko sa mukha niya ang lungkot at takot na baka tuluyan ko na siyang iwan. Sa bahay ni Ben, inabutan niya ako ng isang malamig na beer at sabay upo sa tabi ko. May problema ka no? Kita sa mukha mo eh. Sabi niya. Hindi na ako nagpaligoy-ligoy. Kinuwento ko lahat. Mula sa mga hinala, sa mga nakita, hanggang sa mismong pag-amin ni Lorna. Tahimik lang ito habang nakikinig. Alam mo, Art, sabi niya matapos ang mahabang katahimikan. Walang perpektong relasyon. Kahit sinong lalaki,
Masasaktan kung ganun ang nangyari. Pero ikaw lang ang makakapagdesisyon kung patatawarin mo siya o tapos na. Hindi ko alam, pre. Mahal ko siya. Pero hindi ko alam kung kaya ko pa ba siyang pagkatiwalaan ulit. Sagot ko. Tingin ko, pre, kailangan niyo muna mag-usap ng maayos. Para kay Nathan, hindi ibig sabihin na pinatawad mo parang wala lang nangyari. Kailangan niyang panagutan ang ginawa niya. Pero kung mahal mo pa siya, baka pwede niyo pang ayusin. Yun ang payo niya. Umuwi ako bandang 10:00 ng gabi. Tahimik ang bahay. Nasa kwarto si Nathan at tulog na. Si Lorna ay nasa sala at naghihintay. Love, salamat naman at bumalik ka. Sabi niya na namumugto pa rin ang mga mata. Umupo ka, sabi ko. Umupo siya sa harapan ko. Kung gusto mong ayusin to, pag-umpisa tayo sa umpisa. Hindi ko may papangako na madaling kalimutan tong nangyari. Pero para kay Nathan, at kung kaya mong patunayan sa akin na nagsisisi ka, bibigyan kita ng pagkakataon. Sabi ko ng diretsyo. Salamat, Art. Pangako, hindi ko na to uulitin. Sabi niya, inaayos natin to hindi para sa'yo lang, kundi para sa anak natin. Kailangan mong baguhin ang sarili mo. Simula bukas, aalis muna tayo. Magpapalamig ng ulo. Wala kang cellphone. At kapag nagpatuloy ka sa negosyo mo, ibang tao na ang tutulungan mo. Hindi stay in dito sa bahay. Maliwanag ba? Tumango siya ng walang pag-atubili. Gagawin kong lahat. Salamat. Salamat sa chance. Niyakap niya ako. Pero hindi na tulad ng dati. May distansya, may kirot. Pero ramdam ko ang takot niya na tuluyan ko siyang iwanan. Kinabukasan, nagpaalam muna ako sa opisina. Nag-outing kaming 3 sa Tagaytay. Simple lang, kumain, nagkwentuhan, pinag-usapan ang mga dapat naming baguhin bilang mag-asawa at bilang pamilya. Doon ko nakita na sa kabila ng lahat ng sakit, minsan kailangan ding matutong magpatawad. Hindi dahil madali, kundi dahil mas mahalaga ang buo at masayang pamilya kaysa sa pride at galit. Mahirap at masakit, pero dahan-dahan sa araw-araw na pagpapakita niya ng pagsisisi, unti-unti kong binuksan ulit ang sarili ko parang muli siyang tanggapin. Ngayon, Miss Love, 2 taon na ho ang nakakalipas mula nang mangyari yun. Natuto kaming mag-usap at mas maging bukas sa isa't isa. Wala na kaming stay-in sa bahay. Si Nathan, masaya siya at buo pa rin ang pamilya niya. Kaya hindi ako nagsisisi na binigyan ko ng second chance ang asawa ko. At sa bawat pagsubok, natutunan kong minsan mas mahalaga ang pagpapatawad at pagbangon kaysa sa pananatili sa galit. Hanggang dito na lamang po ang kwento ng aking buhay. Nagmamahal, Art.